counterfeit coin, fake, copy coin. Mga ka-coiners, pag-usapan po natin ang aking mga hawak na mga barya. Ah, uh, ito po ay hindi po mga orig. Yes po. Maaring ito po ay counterfeit. Maaring ito po ay fake. Maaring ito ay copy coin, mga ka-coiners. After po ng ating intro. Mga kakoiners, ang mga ganitong klasing barya po ay nagkaroon din po ng mga kontrobersyal na kwento o mga istorya na atin pong uh, bubulat-latin matapos po ang ilang paalala. At yes po, paalala po sa lahat po ng mga may ibinebenta, uh, banknotes man po yan o mga uh, barya, basta't yan po ay kabenta-benta. Hayan po, uh, ipost po at Uh, lagyan lamang po agad ng presyo kung inyong ibinibenta ang mga yan sa akin pong group uh, chat o GC for errors only at pwede rin pong ipadala ang picture ng mga yan o mga videos basta may kalakip po na presyo kung inyong -po silang ibinebenta ang unang barya po ay uh, isang 1 uh, dollar mula po sa uh, bansang China at uh, ang urig po niya gawa po sa silver at uh, may taon po na 1912 at uh, yan po mga ka-coiners ay super uh, rare na rin At uh, may napaka taas na price na rin po sa merkado At hayan po ang ating hawak mga ka-coiners Nabili po natin yan At uh, kitang kita naman po uh, Na uh, ito po ay uh, hindi po uh, purong silver At uh, yan po ay may mababang timbang uh, Kumpara po talaga sa tunay po na uh, $1 ng uh, bansang China at sumunod po ito nga pong uh, trade dollar at uh, yan po ay uh, may uh, napakamahal na price din po lalong lalo na po yung grade uh, Ang origin po nito ay uh, silver talaga. Minted po ito 1873-1885 at ang hawak po natin mga ka-coiners ay uh, na-build din po natin at ang propose ko po kasi sa mga ito mga ka-coiners kaya po natin kahit alam po natin na ito naman ay hindi tunay ay para mapag-aralan po kung anong uh, metal ang ginamit at ano pa ano po ba ang purpose bakit mayroon pong mga ganitong klase po ng barya na kinopya o pineke ang isang barya. At ito naman po ang Unpeso, peso slash Pilipinas at uh, uh, pinaka unang barya po natin na uh, noong panahon sakop pa po tayo ng mga Kastila. At ang hawak po natin na at makikita naman po na manilaw-nilaw ang kulay, uh, talagang uh, makikita na ito po ay hindi po talaga uh, urig o gawa po sa silver, mga ka-coiners. At talagang umaabot din po ng libo-libong piso ang mga original na mga bariyan yan, lalo lalo na nga po kung yan po ay uh, uh, graded po talaga ng isang uh, grading uh, company. At sumunod po itong 1903, 1 peso natin na uh, ang orig nga po ay 90% silver at yan po ay minted 1903 1906 uh, bagama't tayo po ay merong origin uh, ng isa sa mga yan mga ka-coiners ay uh, meron din po pala uh, ginawang copy coin, fake or counterfeit sa mga yan. So atin pong pag-aaralan uh, at uh, pag-uusapan ano po ba ang fake, counterfeit or yung tinatawag po na copy coin mga ka-coiners samantalang kung titingnan po natin ay halos pare-pareho po lamang sila. At unahin na po natin siguro yung uh, salitang counterfeit. Ano po? Yes po, counterfeit. Uh, mga kakoiners para sa akin po. Ito po ay tumutukoy uh, sa mga perang papel o barya na uh, ginawang kamukhang kamuka, kinopya uh, para gamitin po din po sa sirkulasyon, so counterfeit po ang tawag dyan na nangyayari na rin po sa atin lalo na ngayon sa kasalukuyan ay uh, mayroon na daw po na naglalabasan ng mga peke o counterfeit po na mga perang papel. Kaya magingat ingat ingat po tayo. So kapag sinabing counterfeit money, uh, yan po ay tumutukoy sa mga pera natin in circulation na kinopya ginaya uh, para po yan ay uh, uh, gamitin din sa merkado mga ka-coiners so counterfeit po ang tawag dyan at madalas din yan po ay tinatawag din po na peke o fake so counterfeit at uh, fake ay uh, maaari pong uh, pwedeng masabi o mabanggit para po sa isang counterfeit na uh, nasa sirkulasyon pa at pwede rin tawagin pong peke copy coin, mga ka-coiners ang copy coin po, uh, ito po ay uh, para sa akin ay tumutukoy naman po sa mga uh, pera o barya na wala na po sa sirkulasyon, na halos ay wala na pong ma makita o mahanap na original. ah uh, kaya po mayroon pong mga businessman siguro na nakaisip na gumawa po ng kopya o replika. Yes po, copy at replika o replika uh, ng mga yan para magkaroon po o may uh, mahawakan, makita ng mga collectors lalong lalo na. So kapag sinabi po na copy o replika, uh, replica replika uh, kahit pa ano po, uh, yan po ay uh, may bumibili po sa mga yan. Yun nga po, yung mga walang orig na hawak, kagaya ko po, ay napilitan po tayo na bumili po ng kopya o copy coin for uh, educational purposes at para makita rin at mahawakan kahit uh, yan ay kopya lamang mga kakoiners. ah uh, bagamat iba po ang ibig po yung sabihin ng altered. Ang altered naman po idadagdag lang natin ang altered po altered coin ay uh, tumutukoy naman po sa isang barya na orig, original po ang barya, uh, pinapalitan lamang po uh, lalong-lalo nakakalimitan yung year o taon po ng barya. Uh, kaya yan po ay uh, tinatawag po na alter dahil pinakialaman po yan or maring may idinagdag o may binawasan at may pinalitan. So altered coin po ang tawag sa mga yan. Yes po lalong-lalo na po yung nasa sirkulasyon at maging yung wala po sa sirkulasyon. Isang halimbawa po ng mga alter na ginagawa ngayon sa uh, pera po natin in circulation, yung uh, paggawa po ng taong 2005 para sa piso, 2007 at 2009 po sa 10 piso, at 2006, 2007 at 2008 po na 5 piso po na BSP. At uh, ang iba po ay uh, personal po na nagpapagawa. Ang iba naman po ay talagang gumagawa para ibenta na kung susuriin po ay uh, isa pong uh, mali o napakalingking pagkakamali na kung mahulihan po, lalo uh, lalo po yung mga gumagawa ng mga ay may karampatang parusa po sa ating uh, batas. At ang uh, punto ko po para uh, dahil uh, kaya nga ipinakita ko po ang aking mga hawak, ay uh, para mabigyan din po ng babala ang sino man po na uh, bibili ng mga ganitong kauri na barya ay lagi lamang po natin titingnan na mabuti ito mga kakoiners kilatising mabuti at tiyakin na ang ating binibili po ay orig at uh, mayroon naman po kasi na nagbebenta ng mga copy coin o mga altered coin na sinasabi naman po uh, na yan ay altered o yan po ay copy coin subalit hindi rin po maiiwasan na napakarami rin po ng mga manluloko at mga gagancho na hindi po dinideklara kung tunay ba o hindi ang kanilang ibinebenta So ingat-ingat lamang po lagi po uh, timbanging mabuti kasi mayroon naman pong legal na timbang ang mga nasabing mga barya ay uh, yes po mas, ma mas maigi po na kung tayo po ay bibili niyan ay personal po muna nating makikita ang mga yan.